Kusina. Welcome back po sa aking YouTube channel, Mami Jess Kusina. Ang aking, hindi pa ako mag-share ng aking recipe for today. Ang aking pong i-share sa inyo yung aking pag-unboxing ng nabili kong tripod sa Shopee. Yan po siya. Deliver po siya kahapon. Kaso po, busy ako sa pagluluto sa debut ng pamangkin ko. Meron pong konting salo-salawang pamilya. Yun po. May social distancing naman po. Yun. Yan po. Kaya ngayon ko lang po siya mare-review at saka po ma-unboxing. Yan po. So mga mami, i-unboxing ko na po siya. Ito na po. Nakakaantok na. Yan po siya. I-unboxing ko na po. Para po mas maganda. Ayan. Ito po. Yan. Naka-bubble pack pa siya. Ayan. Sana po maganda. Well packaged naman po siya. Kaya okay lang. Buksan po natin. Dapat po pala may gunting. Pero hindi, okay na po siya. Kasi itong nabili ko pong yung aking ginagamit ngayon na ring light. Hindi ko nga lang po siya na-review. Maganda po siya. Bali 3 colors siya. Ring light with this time. Bali ang light niya po is yung yellow, white, tsaka po yung parang ma-blue-blue siya. Ganun po. Yan po. Itong pong pinambili ko ng ring light with stand tsaka po itong tripod. Regalo sa akin ng kapatid ko. Yan po. Kaya nakabili ako ng stand with ring light and ito po yung tripod. Yan. So, bali, tagal po niyang buksan. Sana po maganda. Yan. Yan. So, yan po siya. Tripod 3110 three-way head built-in level 4 seconds aluminum legs quickly lever clock. Yan po siya. Sana nga po maganda. Yan. Buksan na po natin. Siya. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Yan. Slowly. Yan. Careful. Yan. Ito po yun, pinakaanan niya. Ayan. Oops. Wala na pong kasama sa loob. Ito na lang po siya. Meron pa siyang pinaka-case. Ayan po. Sana nga po maganda. Oh! Ayan po siya. Yan po. Tingnan niyo po siya. Para rin po siyang stand ng tripod. Ayun. Yan, ganyan po pala. Ay, stand po pala ng tripod. Stand ng ring light. Yan. Yan po. Yan, ano kaya to? Ito po yung pinaka. Yan. Ganyan po siya. Yan. Parang tawad sa mula lang po. Pasensya na po. Ngayon lang nakagamit ng ganito eh. Yun. Ganun po pala. Ayan. Ganun siya. Aha.
So, bali dito po siguro ilalagay yung ating, ano nga ilalagay dito? Paano, hindi ko po alam kung paano gamitin to eh. Oh, binubuksan po. Ano? Buksan. Buksan. Then, paano po kaya? Papaturo na lang po ako sa pamangkin ko. Tripod. So, kailangan ganun. Three-way. Two-way pan head. Electric overlock rubber liquid. So, tripod. Yan. Saan po kaya lalagay yung ano dito? Yung cellphone. Ayun po pala. May laman pa po pala yung box. Ito po siya. Yung pinakalalagayan po na pala ng cellphone. Ayan. Ayan po siya. Ayan po. So, dito po pala ilalagay to. Ito. Ilagay lang po natin dito. Ayan. Ayan. Ayan po siya. Ikot-ikutin lang po natin. Ayan. Ayan. Ganyan lang po siya. Ikot-ikutin po natin. So, ayun po. Kailangan po pala siyang ikot-ikutin. Ayan. Ganyan po siya. Ikot-ikutin lang po natin. Ayan. Yan na po. Higpitan po natin siya ng konti. Ayan. Yun. Yan po. Oh. So, bali yan. Okay na po siya. Ayan. Okay na po yung ating lagayan ng yun. Ng cellphone. Ayan. Pwede po natin siya iganyan. Ayan. Nakaganyan po. Ayan. Pwede pong nakaganyan. Ayan. Tapos, ayan. Ganun lang po. Ayan. Ayan. Ano po siya? Ayan. Meron na po tayong tripod. Ayan. Oh, hindi po ba? Then, napapalaki po pala siya. Ayan. Ayan. Tingnan nyo siya. Ito po, tingnan nyo. Ito po, ito nasa tanggalin po natin siya, i-open lang natin siya, ayan. Tapos makikita nyo po, ayan o, nahuhulog na po siya. Lalabas na po, ayan. Ang ating stand, ayan po. Ayan na po siya, ayan. Kusa na po siyang mahuhulog. Ayan. Kusa, ayan. Kasi na po siyang mahuhulog yung ating stand. Teka lang po. Yun, yan. Kusa po siyang mahuhulog. Yan po. Bali, tatlo po yan. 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 Ganyan po siya. Napapalaki po. Tapos, yan. Pwede na po natin siyang i-open. Yan. O-open po siya na ganyan. Yan na po. Yan. Ganyan po siya. Yan. Para na rin po siyang stand ng ring light. Yan. Ganyan na po siya. Yan na po. Yan. Then, pag gusto po natin ibalik sa dati, push lang natin siya. Then, i-lock. Yan. Yan po. Nakalock na po siya. Pare-pareho lang po natin i-push. Yan. Tapos lock. Lock. I-lock po natin pare-pareho. Yan. Push. Then lock. Lock and lock. Yan. Yan. Nakalock na po siya. Yan. Then balik na po siya natin sa dati. And yun. Yan po ang ating
tripod. Yan na po siya. Yan. Yun. Sana po may natutunan kayo. Sana po naintindihan nyo yung pag-explain ko. Sorry po. First time lang mag-review at mag-unbox. Yan. Kaya po, yan. Meron na po tayong tripod. Yan. So, mga mami, mga kusina, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Mami J's Kusina. And please hit the notification bell down below para po update kayo sa lahat ng aking